Friday. Huwag kalimutan, November 17, 2023. Sa oras na 7:28 ay kasama nyo na at papakinggan ng inyong paborito, kinahuhumalingan, kaloyal mula Lunes hanggang Linggo, Angkol Dagos! Ang kamot sa mga angkol! Siyempre, di lang angkol ang makasama nyo. Andito rin ang inyong auntie, tia at tita. All in one na po yan. Ang views ng Bacoor City Striker. Yes, po. Thank you. At nahata tita Tanya Chinita. Sa iyong tingin palang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin Thank you, nakabighan na. May Chinita, girl. Yes, it's good morning sa iyo. Good morning, Call. Ayan, pasintabi sa mga kumakain ngayon. Aha. Ating usapin, medyo may pagkamaselan. Bakit? Maselang bahag-ari. Ay! Hari. Uy, Hari pala. sige talaga, gusto di kasi mo nga, talaga. hoy, talaga, kayo talaga. Hindi. Napag-usapan kasi namin kaninang alas 5:30, yung sa doon lang. Gusto nga niyang ipabarangay yung kumpare niyang inaano siya, parang tinutukso siya, pinost pa sa Facebook na supot siya, hindi siya tuli. No. So, speaking of tuli, kasi ang iba, bakit ba kailangan yan? Alright? Ang tuli or circumcision, syempre kailangan siya para to lower the risk of diseases. Yeah. Like UTI. Health purposes yan. UTI. Ano yun, mga kanor? UTI. Uy, se. Na UTI na. Ano yun? Urinary tract infection. Bastos! Ano ba yun? Tract. Ito talaga urinary tract infections. Kaya, yung iba mahirapang umihi. Yan. Dahil sa UTI. Kaya kailangan siyang i-circumcise or tuliin para malinis yun. Tama yan. Ngayon, kaya, di ba kanina, gusto niyang ipabarangay daw yung Call. kumpare niyang nagkalat nun. Hindi mo naman masisi dahil sa atin dito sa Pinas, parte ng tradisyon natin yan. Culture and Sa health. culture. Sa ibang And bansa, health also. may culture din sila na hindi sila sanay na nagpapacircumcise. Di ba? Pero sa atin, sanay tayo. It's a sign of cleanliness here. Itong lolo sa Cebu, Ano? 73 years old na. Hindi pa siya tuli? Hindi pa tuli. Anong itsura nun? Hindi ko sasabihin. Pwede describe mo, Mang Kanor? Pwede describe mo? Sasabihin ako yun. Tapos, sinasabi nga na itong itago natin sa pangalan Lolo Mado. Si Lolo Mado. Noong kabataan daw, nakapila na sila, may mga operation tuli. Okay. Sila yung nasa huli sila. Apo. Nung malapit na sila na dapat, umalis, tumakbo. Natakot tuliin. Takot siya. Oo. Kaya umabot na lang siya ng 73 years old. Hindi pa rin siya tuli-tits. Grabe naman. Ay, hindi ko talaga sasabihin. Kaya naman, ngayon, nag-offer dun sa Cebu na sige, kung sino magpatuli, pag senior ka na, meron kang 20,000. Para lang magpatuli. Oo. Nagpatuli si Lolo para magka 20,000 siya. Ay, natanggap niya. Ay, congratulations. Kailangan lang pala ng suhol, di ba? Parang pakulo na rin ng mayor nila doon na para mainganyo pa yung hinanatuli na matatanda na huwag kayong mahiya. So, para maiwasan yung kahiyan, okay lang to kasi meron din naman akong matanggap in return na blessing. So, parang palubag. Nakakatawa naman yung local government unit nila na di ba sila pa yung magbibigay? Wala naman kami makukuha kung di ka tuli. Pag may age bracket siya pag medyo nasa between 30s to hindi pa senior, nasa 10K lang matatanggap. Okay na din, halubaw. So, pag senior ka na, magpatuli ka, 20,000. Pwede kayang mang scam, yung kunyari magpanggap kang di tuli. Uy, mabibiyak lalo. 2 beses biyakin yan. Uy, maluoy. Maluoy ka. Natulala ka. Nagtaka lang ako. Pero anyway. Kaya pala, okay. Kaya yun nga, ang sinasabi nga, pag may nagpatuli na senior, 20,000 na ganyan. Kaya Mang Kanor, gusto mo ba
Pwede bang pa-operan kay Mayor Strike to? Kung sa Bacoor to magpatuli? Pwede. Kayang-kaya ng boss natin yan. Mayor Strike Revilla yan. Pwede ba yan? Kahit magkano pa ibigay ni Boss Mayor, pass na lang. Happy na ako. Happy na rin sila. Na maging support? Hala! Ang daming nag-jogging. Mang kanon. Hindi kasi dati, albularyo yung nagtutuli. Yung nagtutuli. Anong tawag niya sa Tagalog? Kasi amin, pakang eh. Ano? Yung double edge. Ipit. Ipit dito. Pakang sa amin yan yung Ang papasok. tatay ko, nagtutuli. Okay. So, Kaya kilalakihan ko nakapila yung mga paglabas nakapalda na. oh. Bata pa lang ako exposed. Kaya pala. Yung pait pa nga yan eh. Kaya pala. Yung pait, pupukpok. Exposed. Pupukpok eh, no? Oo nga. Paulit. Pok. Tapos may bayabas din inuunguya pag nakaupo sa upuan. Nguya yung bayabas kasi pagkatapos ng pukpok, Ilalagay doon. papahid yung bayabas Yes. doon kasi nga yun eh, may elements yung dahon ng... May healing properties. Uy, ang galing na. Pwede ka na magtayo ng capsule. Operation Tuli. Oo. Ay, gusto ko yan. Ay, nako. Pero yung iba, kasi ngayon doktor na. Dati albularyo. Kaya natatakot yung si Lolo. Na magpatuli. Oo, takot siya. Sa tuli. Oo, takot siya sa tuli. Dahil sa Albularyo. doktor. Bakit naman? Siyempre may lisensya naman yun eh. Yung doktor? Yung albularyo. In fairness, ang taas ng grado niya sa board exam. Yung doktor? Di nung albularyo. Wow! Kaya pala may nakalagay siya dun sa gate niya, nakalagay. Dr. Mangkanor. Oh. Ay, yung doktor. Yung albularyo. Ay, hindi totoo yan. Scam yan. Yung albularyo. Yung doktor. Oy. Yung doktor Mangkanor na yan. Ang galing kasi, kayo. at malalaman mong legit kapag, di ba, sa hospital talagang complete uniform, nakaputi na gown, tapos may stethoscope pa. Yung doktor. Yung albularyo. Oo nga naman. Tapos, yun ang yun yung kapartner ng nurse. Yung doktor. Yung albularyo. Alam mo na bata ko, pangarap kong maging Doktor? OB-GYN. Doktor. Na albularyo. Albularyo OB-GYN. Uy, ako yan. So, mag-uwi-uwi. Na maging doktor na OB-GYN? Oo. Ano ba ibig sabihin ng OB? Di ba OB ganyan? Ano OB? Ano daw? Oh, bukas na. Asan? Operation bukas. Asan? Operation bukas. Ayun, di ba? Kaya pala OB ganyan. Di ba? Operation Pero bukas. maganda rin maging anesthesiologist. Na kasi- doktor? Na albularyo. Ay, nagsusot ng bandana may dahon sa Yung ulo. albularyo? Yung doktor. May papel nga yun eh. Duduraan para makita yung nuno. Ay, nung albularyo. Yung doktor. Uy, in fairness, naka-BMW. Yung doktor. Yung albularyo. Wow! Diba? Minsan yan eh. May clinic na sila. Nagtuturo pa sila sa mga school. Yung doktor? Yung albularyo. Doon, nandun. Nagdasal sa ilalim ng puno ng balete. Yung albularyo. Yung doktor. Oy, tapos sa kotse niyan, meron yan yung doctor is in. May ganyan sila sa kotse nila. Yung Audi na kotse niya. Oo, Yung doktor. Yung albularyo. May doctor is in. Tapos ang galing niyan, makapal yung reseta niyan. Pipirmahan niya, lalagyan niya, susulat niya ng reseta. Tapos pipirmahan Ay, niya lang. Yung albularyo. Uy, nagpapalakas yung mga medrep dyan. Yung sa doktor. Sa albularyo. Wow! Kasi syempre, sila yung nagre-reseta ng mga gamot kung 7 days ite-take tong nyo, antibiotic. Sabi ng doktor. Sabi ng albularyo. In fairness, ang ganda ng medrep na na nagkagusto sa kanya. Sa doktor? Sa albularyo. Pero pangarap ko yan. Maging doktor. Maging medrep. Oo, totoo. Kasi nakakotse. Please, yung medrep. Yung albularyo. Wow! Favorite ko wag punta sa paggamutan sa may sa De La Salle University. Madaming magagaling dyan. Na doktor. Na albularyo. Sino? Ako? Shout out
po sa doktor namin sa City Hall, si Doc Ivy. Good morning. Morning sa inyo. Maraming City Hall, salamat po. City Government of Bacoor. Ayan. Thank you so much for tuning in sa lahat ng mga... Sa lahat ng doktor kay Doc Doktor. Jade ng Kada Clinic. Oy, Doc O Jade. kaya bagets po ang mukha ni Tita Tanya, Chinita at Uncle Dagol Oo. dahil kay Doc Jade yan ang Kada Clinic sa may Blue Bay Walk, Makapagal. Diyan po kami nagpapabagets ng mukha. Thank Pati you, sa Doc dentist Jade. ko din, kay Doc Mari Victor Pasio ng Topasio Dental Clinic sa Imus, Cavite naman yan. Magpasalamat din ako sa chlorine. Kaya maputi yung mukha ko ng chlorine. Salamat, chlorine. Yan ang sponsor ko. Piso lang. Piso lang, puti na. Hello Talaga po. mang kanor. Sa doktor ng tatay ko, kay Doc Chanko ng Dalsal University Medical Center sa Dasmariñas. Lahat ng mga Cavite. doktor natin, shout out. Thank you Thank for you saving so lives. much. Thank Yes. you. Hindi lang doktor, mga nurses, of course, they are the frontliners. Gusto mo talaga yung santo yung Mga nurses, yung kaibigan nating nurse. Oh, yung Si nurse kong Jamie. best friend. Oo, tama. Si Jamie. Na OFW. Oo. Oh, yung best friend ko na nurse sa PGH, si Joanne Lara. Best friend ko yan. Ganun ba? Oh, buried na yun, Mang Kanor. Sabi ko ba, ganun ba? Best friend mo? Okay, ganun ba? Pakialam. Ay, magkita-kita tayo mamayang gabi. Alas 7 Oy, ng oo. gabi sa Batangas Coliseum for Bacoor City Strikers, philbet.com versus Batangas Embassy Chill, kung saan kami na ang magiging South Division Finals ng Maharlika Pilipinas Basketball League! Shout out to Bacoor City Strikers team owner Mayor Strike Birabilia and manager Boss Dennis Abelia and kay Commissioner Kenneth Doremdes. James Cueto Mamlay. may be the best player of the game! Ay, kaigat. Daghang salamat! Sunod na tambalan ni Cole Yala. And Chris Chupel! Ito po si Uncle Dagol. Tanya Chinita! Sa istasyon number 1, 90.7 Love Radio. Feel good morning!